kadutski. Walking muna tayo para na-exercise naman ang ating katawan. Kasi matagal na tayo hindi nag-exercise simula nung magka-COVID. So tara mga kadutski, let's go! Ayun no. Damn! Tara mga kadutski, walking na tayo. Let's go! Go mga kadutskis, walking tayo. Ayan itong susi, nakakayo yung susi, parang may bell. Actually ito para kay elektro sana to, kaso kay elektro eh. Saka lagi kong linagyan ko ng ganito to. Ilang beses ko nang naiwan sa loob ng sasakyan yung susi, kaya ganun naglagay na kami ito para hindi ko makalimutan, hindi ko maiwan sa loob. Kaya mga kadutskis, pa tayo kapag stretching. So in a while na hindi tayo nag walking hanggang walking na lang tayo ngayon mga kadutskis, wala nang jogging. Relax muna tayo. Ngayon COVID pa rin mga kadutskis, so kaya nakamask tayo, naka shades. Pero okay naman to eh. Ano naman eh, nasa labas, open air, walang taong gaano lalakad, maaga pa. Actually hindi na gaanong maaga to eh, late na nga ng konti, pero ano pa rin. Kaya kadutskis, simple lang, lakad lang, no time. Nga pala mga kadutskis, meron tayong napapanood dati na nakita lang na sa news, yung sa YouTube, yung si Buknoy. Hindi ko nga kilala yung Buknoy na yun eh. Yan pala, malupit palang ano yan, influencer. Kaso nga lang naging viral siya, mas lalo siya naging viral yung isang video niya na parang diniscriminate niya yung mga tricycle driver. Ganda na sana eh, so nga lang parang naging maligalig siya. Pero hindi naman niya totally discriminate, kaso nga lang sa loob pala niya is maliit lang pala ang tingin niya sa mga tricycle driver. Tapos sasabihin niya mga bugbugan niya, katropa niya. Meron bang mga katropang ganon mga kadutskis? Tropa mo sa harapan, tapos pagtalikod
Kaya pala plastic ka lang pala. Aba, mahirap yun mga kadulskis. Ano ang mga dapat nating iwasan mga tao, mga ganyan. Hindi naman natin sinasabing perfecto tayo mga kadulskis, pero as much as possible iwasan natin yung mga ganong ugali. Kaya nga huwag tayong maging plastic. Yan ang ayaw na ayaw ko mga kadulskis. Mabait ka sa harapan, mabait ka sa kanya, nakikisama ka sa tao, tapos hindi behind your back titirahin ka pala. Ganun na nangyari kay Buknoy the Great. Pero nag-sorry naman na siya, pero the damage has been done. Pero talagang ganun ang buhay. Everyone deserves a second chance, ika nga. Kasi wala namang perfectong tao. Saka ang importante dun, na-realize niya at may matutunan siya sa nagawa niya na mali. Kasi hindi naman natin pwede maliitin ng kahit na sinong tao, kasi hindi natin alam ang kanilang unang-una, hindi naman natin sila totally kilala, kaya hindi mo alam kung bakit siya naging tricycle driver. Kaya kahit na anong trabaho dyan na at least marangal yung trabaho mga kadulskis, di ba? Hindi yung nasa ka nga, nasa may posisyon ka nga, may trabaho kang maganda, kung may kurakot ka naman o kaya may monkey business, what the fuck, hindi ka lumalaban ng parehas, yun ang malupit mga kadulskis, di ba? Mas maganda na rin yung hindi ka mayaman, simple ka lang, pero parehas ka na lumalaban. Yahoo! Mga kadulskis, hindi naman at this age of time, wow! Sa akin mga kadulskis, ito comment ko lang, hindi naman lahat tungkol sa yan pere, diba mga kadulskis? Hindi lahat tungkol sa pera yan. Yan ang kasi may pera ka nga, hindi naman parehas na pamamaraan mo nakuha, sablay din yun. Kaya ka nga na namumuhay, mayaman ka, kuha mo naman yung wow, lahat ng gusto mo kaso nga lang sa masamang paraan. Kaya hindi ka tumutulong sa iba. Dahil mo nga pera, wala ka naman natutulungan, sablay. Malupit pa dun, yayabang ka pa. Yan ang mahirap mga kadulskis. Pero final word kay Buknoy, at least sana matutunan mo yung aral yung sa nagawa mong pagkakamali. Yahoo! At baguhin mo. Dasal ka lang, kasi naman yan pagsubok lang yan, pero dapat matuto ka din at hindi mo na ulitin, diba? Tama ba mga kadulskis? Wow! So
So balik tayo sa walking. Medyo nakalayo na tayo pero hindi pa ako nakapag-stretching mga kadiskis. Tingin tayo, sightseeing tayo mga kadiskis. Ayun no mga kadiskis, ito pa rin tayo walking. Medyo layo na rin ang nalakad natin, 1 kilometro na rin siguro. Mga kadiskis, ang daming mga kalapate. Tingnan natin mga kadiskis, lapitan natin. Ayan mga kadudskis, oh, daming kalapate. Wow! Dito mga kadudskis, ang kalapate hindi inaalagaan, pinapakain na lang nila. Wow! Takot sila sa atin. May mga bandera na yan, oh. Mga kadudskis, bunti pa nga yung mga kadudskis, sa ibang lugar mas marami. So yun mga kadudskis, mga kalapate na matataas ang lipad. Medyo pinapawisan na rin tayo mga kadudskis. Actually itong walking na to biglaan na lang kasi mahirap rin na nasa bahay ka lang lagi dahil nga sa COVID na to. Kaya mga kadudskis, dasal lang tayo, dasal, ingat at maging concern sa iba para matapos na tong COVID na to. Alam ko hindi tayo pababayaan ng ating Diyos Ama. Nandiyan naman si Pong Nazareno, Mama Mary, nandiyan. Dasal lang tayo, diba mga kadudskis? Itong COVID na to sana ay magkaroon na ng lesson sa atin kasi siguro nakalimot na rin ng tao, kala nila wala nang mas magaling sa tao. Ayan, isang pitik lang lahat hinto. Dapat sana lahat ng tao ay matuto, may matutunan tayo sa itong COVID pandemic. Yahoo! Sa buong buhay ko mga kadudskis, ito na ang pinaka worst na pandemic na experience ko. Kasi yung mga iba naririnig ko lang sa sa radyo, papanood lang sa TV na may ganitong virus, pero hindi talaga siya parang wala kaya
Sa totoo lang, nung sabi may COVID, parang hindi pa ano eh, mga tao hindi pa ano eh, hindi pa sila ganun, parang hindi pa parang tinitake for granted lang nila na parang wala lang, mawawala rin. Kaso hindi, tumagal hanggang ngayon. Kaya talagang hindi biro ang COVID, mga kadulskis. Kasi minsan kasalanan na rin natin kasi hindi tayo nagmamas, hindi natin na-observe yung social distancing. Oh no! Dapat talaga ano, in effort talaga, mga kadulskis, para ano, mawala na at maalis na. Lalong lalo na dagdagan natin ang dasal, lalo na sa mga tinamaan at papagaling ng mga kabayan natin at lahat ng ano, lahat ng tao na nakakasakit. Dapat pagkakas natin mga kabigis. Yun oh, nandito na tayo sa EDSA, mga kadulskis. Nandito na tayo sa may Cubao. Sitin Road to eh. Sitin Road. Tama ba ako? O ano? Sabain Road. Sabain Road yata ito. So mga kadulskis, bili tayo ng almusal yun dun sa Pultamis. Ano ba yun? Ayan o, dun. Assalamualaikum. Sadik, Pultamis job na? Job na? Kamala? Mapi discount? 12 real. Ano? 12. Ayo ba? 12. Itna? Minus ko. Wow. Okay. Yan mga kadulskis, order na tayo ng ano, ito yung almusal nila, Pultamis.
Okay. Syukran. Mapi ko. 4 minutes. La, mapi ko. Listen ta. Ayaw ako. Is. Good. Bye bye. Syukran. Mga kaduskis, okay na. Nandito na ang pagkain. Oh my God! Wow! Mga kaduskis, nakabili na tayo. So, lakad pa rin tayo mga kaduskis para makauwi na tayo at makaalmasal. So, mga kaduskis, tapusin na natin yung mga video natin. Tapusin na natin dito ang video natin dahil gutom na ako. So, lagi natin tatanda mga kaduskis. God is good, God is great, God is love. Push lang mga kaduskis. At syempre bawal pa rin ang mga tamad. Peace dudes.